Kung business owner ka, good news dahil naipatupad na ang Ease of Paying Taxes Act or EOPT. So sa video na to, pag-usapan natin ang mga update tungkol sa EOPT related sa mga micro at small businesses. Under the Ease of Paying Taxes Act, na-define kung ano ang gross sales. Importante ang definition dahil ito ang magiging legal basis sa pag-compute ng tax sa mga nagninegosyo. Gross sales na ang term na ginagamit regardless kung tayo ay seller of goods or seller of services. Emphasize ko na din na regardless din kung non-VAT or VAT registered ang entity. Halimbawa, may isang auto repair shop na kumikita sa pagbenta ng auto parts and repair services. Gumagamit ng accrual basis and calendar year basis for bookkeeping purposes. Sa first quarter ng operations, based sa summary ay merong cash sales and sales on account. Meron ding service revenue na purely on cash basis lamang. Then, ang puhunan ng accounting term ay cost of goods sold and cost of services. For tax purposes, magkano ang gross sales? Ang sagot ay 710,000. Computed as adding cash na 150,000 sales plus sales on account na 430,000 and service repair revenue na 130,000. As mentioned in Revenue Regulation 3-2024, regardless kung sale of goods or services, gross sales na ang gagamitin na account title. Also sa pag-compute po ng gross sales, hindi natin ibabawas ang puhunan natin. Specifically, hindi po natin ibabawas ang cost of goods sold and cost of services. Kung ibabawas po natin iyon, hindi gross sales ang tawag, kundi gross profit na. Isa sa malaking pagbabago dala ng EOPT Act, especially sa mga sale of services, ay sa paggamit ng invoice instead sa nakasanayan natin na official receipts. Ayon sa Revenue Regulation 3-2024, mandated na single document na ang gagamitin for sales of goods and sale of services, which is invoice na. Ang term na invoice ay generic term. Depende sa transaction, pwede ito bigyan ng specific na pangalan tulad ng sales invoice kung magbebenta ng goods, commercial invoice, billing invoice, cash invoice para sa sales on cash basis, charge or credit invoice para naman sa sales on account, miscellaneous invoice at service invoice para naman sa sale of services. So, moving forward, ano kaya ngayon ang silbi ng mga official receipts? Ang mga official receipts ay classified na as supplementary or secondary invoice. Aside from official receipts na classified na as supplementary document, kasama na din ang delivery receipts, purchase orders, sales order, at iba pa. So, accordingly, ano naman ang gagawin natin sa mga unused official receipts? May dalawang advice ang BIR para sa mga unused official receipts. Una, gamitin ang official receipts as supplementary document for tax purposes. And then pangalawa, convert the official receipt by removing the word official receipt and stamping the appropriate invoice name depending on the type of transaction. Take note na dapat may notification to the BIR to use the unused ORs on or before July 31, 2024. Nagkaroon po tayo ng extension dahil ito sa Revenue Regulation 11-2024. Also, sa video na ito, hindi ko na tatalakayin ang mga gumagamit ng mga cash register or mga accounting system. Basahin nyo na lang po ang Revenue Regulation at magpa-advise na lang kayo sa mga nag-handle ng POS machine at accounting systems nyo. Under the Ease of Paying Taxes Act, na-update ang VAT threshold. Ngayon, ito ay the amount of VAT threshold herein stated shall be adjusted to its present value every 3 years using the Consumer Price Index or CPI as published by the Philippine Statistics Authority or PSA. Ang CPI measures the monthly change sa presyo ng binabayaran ng mga mamimili tulad sa housing, water, electricity, food at non-alcoholic beverages. Kung interesado kang makita ang CPI ng Philippine Statistics Authority, ililink ko sa description.
Itatry ko rin gumawa ng updated na VAT video guide na ipinapakita ko din ang adjustment sa present value ng Consumer Price Index. Comment the word VAT kung interesado po kayo na makita yung video na iyon. And that's it. So kung nakatulong itong video na ito, paki-thumbs up naman at pwede nyo panoorin yung mga ibang videos ko tungkol sa business taxes dito sa Pilipinas. Meron tayong percentage tax, VAT at excise tax. Yung mga link ng video ay nasa description ng video na ito. So this is Gerard. Salamat sa panonood and I'll talk to you in the next one.